What's up mga bossing? For today's video natin, nandito tayo sa Mactan Newtown kasi tayo yung kinuhang opening production sa Call It Festival dito sa Mactan. So yun, park muna natin yung motor ko. Sa mga oras na to mga bossing, no, naabutan natin ng contingent na nag-blockings dito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6. Di pa kami nag-start mag-practice mga bossing, kaya nanood lang muna kami sa blockings. By the way, unang gabi pa lang namin dito. On the spot kasi yung practice namin eh. Bago kami mag-start mga bossing, mag-stretching muna kami. So yun, nag-water break muna kami at ang layo ng binili namin ng tubig. Nilakad na lang namin yung 7-Eleven sa dulo. At alam nyo mga bossing, no, kumukulo na yung sikmura ko sa gutom. Kaya bumili na ako ng merienda. Balik. Ano mo na magbagta na bebe? So yun, back to practice na naman. And 3 and 4 5 6 7 8 1 2 and 3 and 4 and 5 6 7 8. So after ng practice, nag-meeting na para umuwi. Guys, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Crew! 1 2 3 Siyempre, nag-snacks ulit tayo. Yun, pangalawang gabi mga bossing, no, maaga kami dito at di pa nakarating yung iba pa naming members. May kasama nga pala kami ditong Bini members mga bossing. So ayan, habang naghihintay kami sa practice, nagugutom na naman. Kaya pumunta ako sa food park para kumain. Pagbalik ko mga bossing, nung nag-start na pala sila mag-blockies dito sa stage. Balik kasama namin ng mga festival queens sa blockies na to. Kasi kami ang unang sasayo bago sila lalabas dito sa mundo ng mga tao. Kaya nga, awit ng lupa sa Encantadia yung music eh. So ito yung mga kaganapan namin dito sa stage mga bossing. Tira dito sa wi. Dance and why number 2 why? Four, three, two, exit. So yung mga bossing, no, hanggang dito lang tong mini vlog natin. Kita-kits sa next nating video. Peace out! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Mga boss, thank you for watching.